Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Akala nyo ba dito lang sa Pilipinas may basag kotse? Kamakailan lang ay nabiktima ang Miss Universe 2018 na si Miss Catriona Gray. Nabiktima siya ng basag kotse sa London. Sa kanyang Instagram post, kitang-kita na basag na ang salamin ng likurang bahagi ng sasakyan na ginamit nila. At wala na rin ang kanilang kagamitan, pati na ang kanilang mga passports. Ayon sa beauty queen, na-traumatize siya sa nasabing pangyayari. Kasama ni Catriona ang kanyang pamilya para magbakasyon sa London at Scotland. Nag-lunch lang daw sila nang mangyari ang nasabing insidente habang papunta sa airport. Wala pang dinagdag na detalye ang nasabing beauty queen. Ikaw, kabisyo, nabasag din ba ang kotse mo? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basag! I stay basic! Morning call! Morning, Biz! Kabisyo, feel good morning! Adlang Biyernes, September 6, Friday! You remember when it was like September. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol ng basag ng puso ng ex niya, Angkol Dagol! Kasama rin ang pambansang tita dahil lang bakit ka nanonood ng radyo. Nabasag din ang puso kaya ngayon nambabasag na ng Tama! puso. Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. Thank you, Col. Grabe, no? Morning, good morning, walang Tits. pinalampas. Pati Yun si na nga. Catriona. Oh, akala mo sa Pilipinas lang nangyayari yan. Totoo. May isa akong kaibigan na nadali din yung sasakyan niya. Sabi ko, nireport mo na. Sabi niya, wag na. Masyado ng hindi mo naman nakilala. Wala rin namang suspect. Nakakatamad na, no? Parang pinagawa na lang niya kasi wala rin namang Wala nakuha. mahalagang may nakuhang bag kasi mga damit lang. Kaya dapat wag mag-iwan talaga, no? Basic, Huwag no? mag-iwan ng bag sa loob. Yung nakikita. Laptop, cellphone. Yan. Okay? Kasi hindi po natin maiwasan. Ba't sinasabi natin minsan naiinis tayo? Ba't walang pulis? Walang romoronda? Okay, basic po. Nandyan sila. Ang mga kawatan po, tulisan. Hindi po yan... Mambabasag pag may pulis. Opo. So, Basic naman yan. Parang asawa mo, mambababae ba yan pag andyan ka? Siyempre. iba. Mambababae. Sandali, ano ba kinalaman doon sa tulisan? Tawag doon analogy. Ganun din yung mga lalaki hindi magpapahuli. Hindi tulisan yung pinag-uusapan Ba't ka pumunta dyan? Kaya nga, Nadadamay pareho na kasi naman kami. tulisan tsaka babaero. Magkatunog, Patay! Babaero, tulisan na Di ba? Oo nga parang magkapareho nga sila. Babaero, tulisan. Kasi tinulis mo yung puso ko. Di ba? Uy, basic! Matulis kasi, basta babaero, matulis. Uy! Kaya pala. Kaya pala na in love si tita. Ay! Hindi. Sa tulisan. Sa babaero.
Hindi, yan, warning lang po yan again. Huwag kayo maglagay ng importanteng bagay sa loob ng mga sasakyan nyo tulad ng laptop, cellphone, wallet nyo, pera nyo, or itago nyo yung syempre sisilipin kasi nila, tits, kahit nakatint yung mga sasakyan nyo, pagkakita nila, uy, may bag, basic, iniisip nila may mahalagang bagay dyan. Nagpa-dark tint na ako dapat para hindi ako makita sa loob kung ano yung ginagawa ko Basic! Basic! Tapos pag nakita pa nila, dyan yung laptop mo. Oo, tama. Talagang tempting yun sa kanila, uy, kunin ko talaga yun yan. Oo. Pero pag silip nila na, ay, wala namang laman yung mga upuan, wala. As in, wala lang. Wala na. Ile-let go na yung sasakyan mo. Tama. Ang worst nga before, even car stereo, kinukuha, di ba? Binabaklas, Oo, hindi na para baklasin pa nila yan kasi it takes mag-aalarm time. pa. Oo, mag-aalarm. Kailangan lang yung mabilisan. Yes. Oo, so again. Alam ni Uncle, siguro dati kang tulisan. Iba yung tinutulis ko. O, diba? Babaero. Uy, iba yung tinutulis. Umaamin na unti-unti, Ano ba inamin ko? Tulisan ka. Iba yung tinutulis mo. Iba lang yung tinutulis natin. So warning lang yan sa ating mga kabisyo, of course, na para maiwasan po na mabiktima ng mga basag kotse na modus na yan. Naiinis talaga po nakarinig ko ng mga basag kotse na yan. Di ba, Mang Kanor? Kahit ako naiinis ako dyan. Naiinis ako. Sa tulisan? Sa Beauty Queen. Hindi ko pinansin Hindi ako pinansin. Ng Beauty Queen? Ng tulisan. Kasi may bodyguards kaya hindi ka pinansin. Ng tulisan? Ng Beauty Queen. Dapat gwapo at mayaman ako Dapat sagutin niya ako. Ng Beauty Queen? Ng tulisan. Nakabonet Yung tulisan? Yung Beauty Queen. Sayang naman ang beauty. Ng Beauty Queen? Ng tulisan. Sabi niya, anong sabi niya, Mang Kanor? Sabi niya, Aday, thank you. Sabi ng Beauty Queen? Ng tulisan? Sabi niya, thank you for that wonderful question. Sabi ng kutista? Sabi ng tulisan. Uy! Hindi sa Beauty Queen pala. My name is Tanya Chinita, 25 Philippines! Sabi ng Beauty Queen? Sabi ng tulisan. Ay, halata. Nalugraw si mga Nortis, Uy, ang ganda talaga ng kanyang evening gown. Evening gown ng ano? Ang Beauty Queen. Ang tulisan! Siyempre, props na yun para makapang babae siya. Yung tulisan? Yung Beauty Queen. Okay. Ganda ng crown niya. Uy, ng Beauty Queen? Ng tulisan. Uy, ninakaw niya lang yun. Ng tulisan. Ng Beauty Queen? Uy, grabe ka. Magkano offer mo one night, ma? Sa Beauty Queen? Sa tulisan. Pinadala siya sa ibang bansa para mag-compete. Yung Beauty Queen? Yung tulisan. Wow. Bisin talent. Yung Beauty Queen? Yung tulisan. Wow, international na ang ganda. Ng Beauty Queen? Tulisan. Uy, bilis kamay. Ng tulisan? Ng Beauty Queen? Laki ng dibdib. Beauty Queen? ng Beauty Queen? Laki ng dibdib ng tulisan. Bastos! Yung tulisan? Mo! Tuloy-tuloy ang makikinig. Baka kayo po ang matawag for Metro Manila. Lahat ng ating mga drivers dyan sa ating Love Nose. No boundaries yung mga Grab Warriors. Nakikinig na sila, Kuya Bong. Mga tulisan din yan. Brother Tulisan. Louie Rivera, good morning sa inyo. Morning! Mga nasa palengke, kasama mo na pita karon. Salamat sa mga tumututok sa atin. Huwag kalimutan Again, Love Knows No Boundaries. True. Baka kayo na po matawag at mabigyan ng chance manalo ng 1,500 pesos! At dagdagan pa namin ng 500 pesos siya pag may bring me kayo within 2 hours. Kung ipapadala ng DJ, dalhin nyo lang po. Tama! 7:37 kasama si Tanya Chinita. Cool na, Uncle Dago. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan bang i-memorize? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!